be lonesome, and the doggy will have her been told. How much is that dog in the window? The one with the waggly tail. How much is that dog in the window? I do hope that dog is frozen. Papanaw mo, tsak maaklon, di mayadayo. Apay ngamin, anak kanunot mo, iagturong lugar nga adayo. Tsak maibtur, inaundaya tiyempo, iti kaawan mo, yagputi matang ko. Ano kung malang mabalin, nagsadagat na barukong mo, tapnurik na para't pamatig mo. Di ka kumakayat kumang dua-dua, iti kinapod no, kanagayat tuken ka. Ayat ko sumangkat ka kumang, mailiwak mo na iken ka. Tsak maawat, di papanaw mo, tsak maaklon, di mayadayo. Apay ngamin, anapanunot mo, ti agturong lugar nga adayo. Tsak maidtur, inaundaya tiyempo, iti kaawan mo, yagputi matang ko. Ano kumalang mabalin, agsadagat na barukong mo, tapnurik na para't pamatig mo. Di ka kumaayat kumang dua-dua, iti kinapod no, kanagayat tuken ka. Ayat ko sumangkat ka kumang, mailiwak ko na iken ka. Di ka kumakayat kumang dua-dua, iti kinapod no, kanagayat tuken ka. Ayat ko sumangkat ka kumang, mailiwak ko na iken ka.
At Danubyo anataya ay ako nakaam-ama. Nuruman sa ay nagtanan kanay na nga iyabla. Dagkel ti pamakina macho guwapo ako nada. Arik na baytay bambanti kasla ar-arya no tirabi. At Danubyo anataya ay ako nakaam-ama. Nuruman sa ay nagdanan kanayon na nga iyabla. Dagkel ti pamagina macho guwapo ako nada. Karit na baytay bambanti kasla ar-arya no tirabi. Anya na bislak, anya na bislak, nagmayaten abislak. Anya na bislak, anya na bislak, nagdakelen abislak. Anya na bislak, anya na bislak, adatan